Hello mga mamshis! I'm back! So, today's video, lulutuan ko kayo kung paano magluto ng chicken biryani. May mga iba't ibang klase ng biryani sa pagluluto ng biryani. Tayo nyo, mamaya yan. A few moments later. Sa bigas, mga 4 na lata. Yung bigas na pambiryani. Keep it low, keep it soft and spoken. With no strings tying you to me. 4 yan. A few moments later. So, ayan. Dapat ang paghiwa ng manok for biryani is ganito. Malalak siya. Yung hati ng isang manok, dapat 2 pieces lang. Yan. Yan. Tapos pakukuluan natin siya para mamatay yung dugo sa loob, para hindi siya mabilis mapanis. Ngayon, para mas lalong mawala yung lansa at yung mamatay yung dugo, lalagyan ko siya ng cinnamon stick. Nakakatulong yan para mawala yung lansa. Tsaka asin. Yan. Pakukuluan lang ng mga 5 minutes. A few moments later. So ngayon, ito na yung mga kakailangan para sa chicken biryani. Ito ay yogurt. 4 to 5 teaspoon siya. Big spoon. Ito yung pinangkuha ko. Yan. Tapos, yung sibuyas kanina, yung isa ko, kailangan din natin ng coriander leaves. Yan. Tapos, mint leaves. Ito, salt, 1.5 scoop. Kailangan din natin ng sili. Tapos, syempre, yung ginger and garlic paste, hindi yan nawawala sa anumang lutuin. Ganyan. Tapos, oil, yung pinagprituhan kanina pinagkisahan kanina ng sibuyas. Mga spices naman, ito, like turmeric, chili powder, biryani baharat, Hyderabad baharat, Bombay baharat, and curry powder. Yan. So, ngayon, itong yogurt, since yung manok natin ay napakuluan na, kasi hindi na pwedeng ilagay lahat doon para haluin. Ganun. So, pinag-isa ko na lang siya, lalagay ko na lang siya sa may yogurt, yung spices. Ayan. Tapos, ilagay na rin yung ginger and garlic paste. Okay, yung asin. So, ayan, nasa marination na tayo. So, yung pinaghalong yogurt kanina at yung mga spices, lalagay natin siya dito. Ayan. Gloves ako. Tapos yung sili. Sasabayin natin siya. Tapos yung mag-isang sibuyas. Yung mantika, yung oil na pinag-isahan ng coriander and mint leaves. So, ayan, tapos ay marination natin. So, ikikip lang natin siya. Mag-start na tayong magluto ng rice ng biryani. 1 hour later! Sa ating rice naman, ito lagay natin ito. Bay leaf, small cumin seed, cinnamon stick, and cardamom, hale leaf. At 5 scoop ng asin. Kasi marami yung rice natin. Yan. Hintayin lang natin kumulo. Yan, pakulo na siya. Lagyan na natin ng coriander at mint. Yan. Hintayin lang ulit natin kumulo para ilagay na yung bigas. And nalagay na ang bigas. So, ito naman yan ilalagay sa top ng rice mamaya. Ito ay 2 lemon, mantika, oil and yung ginisa natin
sibuyas kanina, kumuha ko. Tapos, food color na red. Yan. Kailangan hahangoy na yung kanin. So, ayan ang bigas natin. Hindi natin siya masyadong niluto kasi iluluto ulit siya. Yan, iinit. So, ngayon, lagyan na natin yung lemon. Yan. Lemon. Keep it low key, Yung keep oil. it softly spoken, with no strings tying you to me. And, Happy in your onion. company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, At it's just tatakpan my siya ng- turn, but we can takpan siya still ng- have some fun. So, ayan na. Iluto lang siya natin ng 2 oras sa gas na konti lang para hindi siya masunog. Ayan naman tayo. Yan. 2 oras. Yan. Two hours later. At tapos na ang ating biryani. Hanguin lang natin. Tapos ang 2 oras. Yan na. Yan. See? Yan. Aha. Ha? Haluin siya. Ayan na. Biryani chicken. Ayan. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. 6.5 hours later. So, ayun guys, isang araw na naman ang natapos, isang recipe na naman ang nagawa natin. So, yun, chicken biryani is mahirap siyang gawin. Mahirap siyang i-ready lahat ng mga kakailanganin. Kailangan talaga ng oras. Pero, ginawa ko yan para sa inyo. At, patapos ng Ramadan, siguro mga dalawang araw na lang. Isang araw na lang. Yan. Kung nagustuhan nyo ang chicken biryani, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Till next time.